netizens comment, so here we go! Sobrang galit po na nararamdaman ko. Hindi po dahil sa nawalan lang kami ng trabaho. Hindi ganun kababaw yun. Kung ako tatanungin, matagal ko nang pinaghandaan. Cardo, galit ka na naman. Kami pong mga artista, ang ABS-CBN, kami po ang isa sa mga pinakamalaking nagbabayad ng buwis sa ating bansa. Kami po, may binabayaran po kaming tax taon-taon. Meron po kami binabayaran VAT every month. Napakalaki ng naitutulong namin. Bukod sa binabayad namin. No franchise, no operation. Dalaw may be harsh sometimes, but kailangan nating sumunod sa batas. So, calm ka lang dyan. Keep calm. Ngayon, kami mga artista, paano namin tutulungan ng ilang pamilya tinutulungan namin at binubuhay namin? Anong sabi ni Harry Roque? Di ba? Anong sabi niya? Oh, pumila kayo, dole. Di ba? Huwag kayong mag-alala. Bibigyan namin kayo ng ayuda. Eh kung ang buong Pilipinas kayo, hindi nyo masuplayan eh. Pati kami makikidagdag. Wait a minute! Cardo, ano naman yung sinasabi mong wala kayong makain? Halos tatlong taong na-stress sa inyo si Lola Flora, tapos wala kayong makain? Don't make me laugh, ha? Kahit siguro hindi ka lumabas ng bahay, may masarap ang ulam nyo. Diba? Sakto man. Sabi niya, paano na ako ngayon? Wala na akong trabaho. O, ano papakain ko sa pamilya ko? Ano yung papakain sa pamilya ko? Mag-withdraw ka sa ATM. Alam ko may tago kang pera sa ATM. Ang laki naman. Ilang araw pa nga lang nagutom ka na. May alam ka ba sa batas? May alam ka ba sa nangyayari ngayon? May alam ka na panood mo ba yung Senate hearing ng ABS sa Senado? Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas sa isang democratic country na kung nasaan tayo ngayon is para maging pantay-pantay ang lahat ng tao. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Pati ikaw din, Kim. Ay, sumakit yung ulo ko sa mga sinabi mo. Still, kritika pa din. Sa classroom, may batas. Bawal lumabas, pero magpapaalam ka, pwede naman. Naguluhan ako sa'yo, sobrang naguluhan ako sa'yo. Maganda ka, magaling ka artista. Pero sa lang masasabi ko, sana next time na magsasalita ka, alam mo yung sinasabi mo. Sana gumamit ka na lang ng script. Kasi feeling ko, personal kong opinion, Kimcho, hirap na hirap kang i-express kung anong nararamdaman mo. Sanay kaya yata na may script. Mga ma'am at sir, we are not asking for VIP treatment. Hindi po yun. We are asking for a fair chance na yun naman po ang gusto ng Kongreso, na yun naman po ang gusto ng Senado. Na tamang oras para sa tamang paglilitis. Ngayon naman ho, kung sakali po mapatunayan na meron pong pagkakasala ang ABS-CBN, tama po kayo, ang batas ay batas na dapat pong sundin. Angel Locsin made her own opinion lang naman. So, huwag tayong bashers. Buti pa siya kaya niyang i-handle yung galit niya. Thank you for
helping Filipino people during this pandemic crisis. So, Miss Angel, God bless you and your family. Stay safe.